Good morning mga friends. Ito, tingnan nyo yung dumaan na bagyo na Igay. Dito po yan sa Mangaldan, Pangasinan. Dito po sa labas ng bakuran namin. Tara, mag-vlog na tayo. Vlog si TV. Nood na kayo mga friends. Kita nyo, daming nagkalat na mga dahon. Oh, talagang malakas po yung dumaan na bagyo dito sa amin. Si Bagyong Igay. Sabi nga nila, super typhoon. Totoo nga. Dito baha na oh. Yan. Ayan po. Yan. Ay, papakita ko pa sa inyo yung mga iba pa rito na makikita natin. Kasi dito sa amin puro punong mangga. Yan po. Yan. Tingnan nyo mga friends oh. Bahaan dito, baha. Yan po. Labas tayo, pakita ko lang sa kalsada. Bagyong Igay. Ngayon to ha, bali itong araw na to mga friends. July 26 ngayon. Ayan, pakita ko yun sa labas mga friends. Para makita nyo yung resulto ng dumaan na bagyong Igay. Yan po oh. Yan. Bali din na pinsala ng bagyong Igay dito sa amin sa Mangaldan. Sa ibang bayan, malaki ang pinsala guys sa Dagupan. Sige po mga friends. Hanggang dito na lang no. Ako yung magpapaalam na. Basta importante ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay mga friends, para updated kayo sa mga darating ko pang mga vlogs. Paalam na ako. O bye bye na. Kita ulit tayo next time. Love you.